So what's up mga karato, welcome to my vlog. Bumukbang tayo ng ginisang sardinas sa dahon ng kamote. Talbos pala, talbos ng kamote. So guys, nilagyan ko ng sili yan. Tapos may dahon ng talbos ng kamote. Yan. Tapos may bawang. So guys, kain na tayo. Siram. May sili oh. Ito masarap sili. Tapos bawang oh. Unang kagat. Oh. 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 Iya. Sarap. Okay. Gusto mga lao to. Sarap. Sarap. Iya. Sarap. Sarap na ng sardinas. Mas madaming sili guys oh. Sheesh. Tanglad. Sili. Sili. Oh. Sili. Sarap. Sponsoran nyo na ako guys. Kahit ano, kainin ko dali. Comment lang. Sarap. Sardinas. Sarap. Paano guys? Hanggang dito na yung video. Ito yung kanin ko yan. Sarap.